Hello, mag-unbox tayo. Ito ay yan o. Subukan natin kung effective talaga. Kasi nakikita ko sa mga comment maganda daw. Kaya ako yung napabili. Marami ako nasubukan na box ay mahina. Bumili na ako ng magic gatas, wala din. Bumili mo ng ito, nano, literal, floating medium. Medyo mahina din. Hindi ako satisfied kaya sinubukan ko itong Armor. Umpisa na tayong linis. Tingnan natin kung okay na. Kung fitting na ang aking NMAX. Kumagya ingat yan ay yung resulta ng Armor. Ang lupit ito, kintabo, kumikilang. Kaso yun naman pala mga kabarbers, pasubscribe mo na aking munting YouTube channel, Barber Moto TV. Yun o, kintabo. Lalo dito sa plastic, kintab talaga eh. Ramdam mo yung pagkakintab eh. Yun, top box. Malupit pala tong Armor eh. Madami kong biniling ang pagtabi sa Armor lang pala maganda. Bumili na ako. Yun, nasa magic gatas, wala din ng kwenta. Yun, sa veteran. Sa nano, wala din. Ito, ang ganda.